The slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol! Philippines Standard Time, check your Love Radio TikToks. It is now 7:31 in the evening. Magandang gabi sa iyo, Angkol. Kamusta ang biyahe sa kalsada? Kamusta? Ikaw ba ay nagugutom na? Pang-ita ang sarili mo. Alam niyo ba yung term na pag sinabing pang-it, ibig sabihin, kagatin mo yung sarili mo. Pero kung minsan ginagawa ko yan, pag tuwing ewan ko kung tingin ko nagagawa mo rin to, Angkol eh. Diba? Yung tipong inaanto ka na, lalo na pag gabi, wala kang kausap. Kinakagat ko yung sarili ko. Hindi lang kagat ang ginagawa. Ano pa tang ginagawa tang pag maganyang inaanto ka? Ay, maliban sa kinakagat, sinasampal mo, saka kinakausap mo sarili mo. Tama tang, nadali mo, henyo ka talaga. Kaya nga tawag sa'yo eh. Henyo! At syempre, kasama pa rin po inyo abang likod. Walang iba kundi si Diego Bandido! Pag may buhok, hindi po ako yan. Ay, naku, sa mga kabisyo po natin dyan, yung mga nasa biyahe, yung mga nasa kalsada ngayon, isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat. Alam ko medyo tamlay-tamlay ka masyado kasi nga hindi ka pa naka-recover galing sa iyong bakasyon, pero kinakailangang pumasok na. Kaya nga narinig ko nga kanina sa adlib ni Raketera habang papasok ako dito, nag-declare si Rocky. Nag-declare. Sarili niyang declare na ang pasok daw ay January 8 na. Personal niya pong deklarasyon yon. So, ibig sabihin, ano tang? Ang ibig sabihin yan, it's a prank. Ay, nako, kabisyo. Oo nga mga kabisyo, no? Yung iba hindi pa nakaka-recover. Kumbaga, ang oras, maging ako po mga kabisyo, inaamin ko medyo medyo may konting lutang mode pa. So, wala ka pa dun sa body clocking mo, nag-iba, tapos yung workways mo, kung paano ka magtrabaho the normal days before the December, diba? Before the holidays. So parang nangangapa pa tayo. Ayan, oo. Tapos isa sa mga nangyayari, mga ganitong pagkakataon, kung meron kang pet na iniwan, yung aso mo. Ako, sobra ko nang namimiss yung mga aso ko. Oh, no! Kasi pinagkatiwala ko lang pala sa mga kaibigan. Ayan. Shout out nga pala kay Ate Jean! Saka kay Kuya Edgar, maraming salamat sa pagtingin sa mga anak namin. Hindi ko pa nakikita. Actually, baka mamaya, hopefully mamaya. Yung isa naming anak, shout out din pala na iniwan din namin kay Marilyn! Dami namin pinag-iwanan. Si Duday, nasa amin na si Duday, yun yung pinaka-baby namin. Alam niyo mga kabisyo, eto lang po yung pag for parent ka, eto lang minsan ang problema eh. Kayo wala kayong problema, pwede kayong umalis anytime eh. Pero iisipin mo,
yung aso mo, kung saan maiiwan, kung okay lang ba sila. Ayun, so again, para sa mga nagbabalak na mag-alaga ng aso, ito po yung mga bagay-bagay na dapat i-consider po ninyo. Na yung mga aso, hindi po basta-basta iiwan yan. Ang aso po, hindi nyo pwedeng gawin doorbell. Lalagay nyo dyan, lagyan nyo ng caves para pag may tao, alam nyo. Alright mga kabisyong, oras po natin 7:35. Shout out po sa inyong lahat. At hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Huwag kayong mag-alala. Marami po tayong malulupit na mga tugtugan ng papa sa inyo. At etong susunod na tugtog saktong-sakto to sa mga bumabalik pa lang sa opisina, bumabalik sa school, bumabalik sa trabaho, bumabalik sa kanilang mga bahay. This one's coming from Asin. Pagbabalik. Special song to para sa inyo. Sa gitna Metro's number one. Metro's number one. Love